pwede ba bang baguhin yung mga na-generate na PRN sa SSS account mo? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nakalogin na ako sa SSS mobile app. Bali, ang gawin nyo lang ay i-download ito sa Play Store or App Store. Kapag na-download na, i-tap lang ang open. At kapag na-open nyo na yung app, mag-login lang gamit yung username and password nyo sa SSS. Tap ko lang yung sign in. Close ko lang to. At makikita ko kaagad yung total contribution at yung last posted contribution. Tap ko tong generate PRN kasi gagawin natin ay babaguhin natin yung PRN na na-generate na natin. So halimbawa, nag-generate na ako ng April at May. Pero napag-desisyonan ko na gusto ko na lang bayaran yung buong April hanggang May. So basically, babaguhin natin to. Tap ko lang yung create. Tap ko yung generate. Membership type, piliin natin. And then applicable month. Halimbawa, April or hanggang June. Yung year, piliin na rin natin. Select contribution. Any contribution pwede hanggat hindi ka pa 55 years old. Kapag kasi 55 years old na, may mga rules na nag-a-apply doon na hindi ka pwedeng mag-jump agad-agad, kailangan pa isa-isa, or limitado lang talaga siya. Pero pag wala pang 55 again, pwede kang mag-contribute ng pinakamataas dito or pwedeng 560. May benefits kasi kung bakit gusto mong taasan yung contribution sa SSS. Una, kung gusto mong mag-claim ng mga benepisyo or mag-loan sa SSS, pwede mong taasan yung contribution mo. So, 560 yung contribution per month. In total, 1,680. 3 months contribution na yan. Scroll up ko lang, tap ko yung submit. Ito ulit yung summary, i-review kung tama. At kapag okay na, tap yung okay. Close ko lang to. Oops, nag-back pala ako. And kapag pumunta ako sa Generate PRN, mapapansin nyo, isa na lang. April to June na yung nag-reflect dito na wala na-delete yung April na hiwalay na PRN at yung May na PRN. At obviously, nagbago rin yung PRN number dito. So, ganun kadali kung paano magbago ng PRN. At kung interesado naman kayo kung paano magbayad